Hello, alright. Good evening mga kalabarkada. So night spear fishing ulit tayo. At siguro announcement tayo. Baka ito na siguro yung huling night spear fishing ko dito sa Japan. So yun mga kalabarkada na dahil uuwi na tayo ng Pilipinas. So sana kahit man sana ako mag-vlog o saan man ako mag-night spear fishing ay gusto ko sanang hilingin sa inyo ang yung walang sawang suporta dito sa YouTube channel ni Labercads. At sa episode pala na to kasama ko si Labercads Nico at si Labercads Jorem. So sila yung mga kasama natin sa night spear fishing na to at sila yung mga maiiwan dito. So abangan nyo na lang kung sino ang magbablog sa kanilang dalawa. Abangan nyo mga kalabarkada. So ang oras pala natin ay alas 7 na ng gabi. Pero napakaliwanag pa. So mag-aantay tayo ng paglubog ng araw bago lumipad ang mga wakwak. So yun mga kalabarkada. Bali ito madilim na, so palusong na tayo. So let's go. Sana marami tayong mahuli ngayon. At nga pala, binalikan pala namin itong lumang spot namin na matagal na namin hindi na pag-ilawan. So first time pala ni Labercads Jorem na makapag-ilaw dito sa spot na to. Let's go. Sana pagpalain tayo ng Diyos ng biyaya. Alright, let's go mga kalabarkada.
Ano yung nangyari kay Calabar kasi nito mga Calabar ka ano? Tinubuan na ng pugita. Nandun na sa likod. Tanggalin natin. Lahat? Oh, lakas mo lang. So, ito na lahat yung mga huli mga kalabarkada ngayong gabi. Unbox. Dito na namin hahati-hatiin kasi may pasok pa sila kalabarkads during bukas. Ako wala na akong pasok bukas eh. Labas mo lahat. Yun. Yun. Yan. Grabe may kasag pa. Yun. Yun o. Grabe ang laking kasag. Yun. Kabutan. Meron pa. Yun. Meron pa isa. Dalawang China. Yun. So, ito lahat yung mga huli namin ngayon mga kalabarkada. Dalawang dapa. Tapos kasag. Tapos pugita. Ayan mga pugita oh. Ang dami. So dito na namin nahahati-hatiin ito mga kalabarkada. Ano? So ayun mga kalabarkada no. Nakita nyo lahat yung mga huli namin ngayong gabi. At salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta. Mula nung nagsimula tayo mag-vlog dito sa Japan sa pamamagitan ng pamamana. So sana suportahan nyo po akong lagi sa lahat ng mga vlog na i-upload natin pag nasa Pilipinas na tayo. So ito mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo yung ganitong klase ng video. So ingat po tayong lahat. God bless. At lagi po nating tatandaan, alright, God is good all the time. Go!